Akala ko ang pinakamalaking hamon sa pagtuturo sa liblib na bundok ay ang kawalan ng signal at internet. Akala ko ang magpapabigat sa bawat Biyernes ay ang mabigat na grocery at ang mahabang lakarin. Pero sa gitna ng malalakas na ulan at maputik na daan, ang pinakamasamang mangyari ay ang ma-stranded sa bayan nang walang masakyan. Hindi ko inasahan na ang sasagip sa akin ay isang Honda XRM na puno ng putik, na ang driver ay si Rocco, ang pinakabarako at pinakagwapong habal-habal driver sa buong ruta. At lalong hindi ko inasahan na sa pagyakap ko sa kanyang likod para lang hindi mahulog sa lubak, masisimulan ang lahat. Nang amoy ng ulan sa kanyang leeg at ang init ng katawan niyang tumatagos sa basang polo ko ay magiging umpisa ng isang gabing hinding-hindi ko malilimutan. Sa ilalim ng iisang kumot, mababago niya ang lahat ng mga akala ko. Ako si Nathan, 18 taong gulang. Isa akong public school teacher na na-assign sa isang liblib na barangay dito sa Bukidnon. Sanay na ako sa syudad, kaya malaking adjustment ang sa akin ang buhay bundok. Walang signal, walang grab, at ang tanging mode of transportation ay ang tinatawag nilang habal-habal o Skylab. Tuwing Biyernes ng hapon, bumababa ako sa bayan para mag-withdraw at mag-grocery. Pero noong Biyernes na yun, inabot ako ng malakas na ulan. Wala na akong naabutang jeep pabalik sa bundok. 6:00 na ng gabi. Madilim at maputik ang daan. Nakatambay ako sa terminal. Basang-basa ang sapatos ko nang may humintong motorsiklo sa harap ko. Isang Honda XRM na puno ng putik ang gulong. Halatang sanay sa rough road. "Sir Nathan, akyat po ba kayo?" tanong ng driver. Inaninag ko siya sa dilim. Si Rocco. Kilala siya sa amin bilang isa sa pinakabarako at pinakagwapong habal-habal driver. Nakaitim siya ng kapote, pero kita ko ang suot niyang sando sa loob nang ayusin niya ang helmet niya. Ang laki ng katawan ni Rocco. Yung tipong batak na batak sa pagbubuhat ng mga sako ng mais at pagmamaneho sa lubak. Morenong kaligatan, may matangos na ilong at laging seryoso ang mukha. "Oo, Rocco, wala na kasing jeep eh. Pwede pa ba?" tanong ko. "Delikado ang daan, sir. Pero kung kakapit ka ng mahigpit sa akin, kaya natin yan," sagot niya. Sabay abot ang extra helmet. Wala na akong pag-aalinlangan. Alam ko namang sanay siya sa lubak na daan. Kaya sumakay na lang ako. Wala na din kasi akong choice sa mga oras na yon. Dahil sa dulas ng upuan at tarik ng daan, wala akong choice kundi yumakap sa kanya. Iba yung pakiramdam. Ang lapad ng likod niya. Ramdam ko ang tigas ng katawan niya sa tuwing liliko kami. Amoy ko ang pinaghalong ulan at ang natural na amoy ng lalaki. Yung amoy na nakaka-addict. Habang nasa kalagitnaan kami ng bundok, lalo pang lumakas ang ulan. Halos wala na kaming makita. Dumulas ang gulong ng motor sa putik at semplang natumba kami. Buti na lang, sinalaw ako ni Rocco. Niyakap niya ako
para hindi ako tumama sa lupa. Siya na nga ang nasugatan sa braso. Okay ka lang ba, sir? Nag-aalalang tanong niya habang nakadagan siya sa akin sa may damuhan. Ang lapit ng mukha niya. Rinig ko ang hingal niya. Okay lang ako. Ikaw ha, parang may sugat ka ata. Sabi ko, hawak sa braso niya. Hindi na natin pwedeng ituloy, sir. Sobrang dulas ng daan. Parang bumabagyo na ata. Doon muna tayo sa kubo namin. Malapit lang dito. Sabi niya. Tinulak niya ang motor hanggang sa marating namin ang isang maliit na bahay kubo sa gitna ng maisan. Walang kuryente. Tanging gasera lang ang ilaw. Basang-basa kaming dalawa. Nanginginig ako sa ginaw dahil manipis lang ang polo uniform ko noon. Magbihis ka na muna, sir. Ito damit ko. Medyo maluwang sa'yo pero tuyo na to. Inabutan niya ako ng isang oversize na t-shirt at boxer shorts. Tinalikuran ko siya para magbihis. Pero nung lumingon ako, nakita kong naguhubad na rin siya. At sa mga puntong iyon, parang uminit ang paligid kahit bumabagyo. Nakita ko ang likod ni Rocco, ang hubog ng muscles niya, ang mga ugat sa braso at ang moreno niyang balat na kumikinang sa liwanag ng gasera. Pagkahubad niya ng basang pantalon, naiwan siyang nakabrief habang naghahanap ng pamalit. Napalunok ako. Hindi ko maalis ang tingin ko. Nahuli niya ako nakatingin. Sir, nilalamig ka ba? Tanong niya. Mababa ang boses niya. Lumapit siya sa akin. Oo sobrang lamig. Sagot ko. Nanginginig pero hindi dahil sa ginaw, kundi dahil sa kaba at excitement. Umupo lang kami sa papag. Kumuha siya ng kumot at binalot sa aming dalawa. Dikit ka sa akin para mainitan ka. Bulong niya. Napakasikip ng kumot, kaya dikit na dikit ang balat namin. Ang init ng katawan niya. Yung braso niyang may tattoo. Nakaakbay sa akin. Yung hita niyang maskulado. Dinikit sa hita ko. Nagkatinginan kami. Sa liwanag ng gasera. Nakita ko ang mga pagnanasa sa mata niya. Yung tingin na hindi pang driver sa pasahero. Matagal na kitang gustong isakay, Sir Nathan. Bigla niyang inamin. Kaso, nahihiya ka. Ang linis mo kasi. Tapos ako, lagi ako sa putikan kapag umuulan. Hinawakan ko ang pisngi niya. Ang gaspang ng balbas niya sa palad ko. Hindi totoo yan, Rocco. Ang gwapo mo kaya. Bulong ko. Dahan-dahang nilapit niya ang mukha niya. Tapos, ramdam kong dumadampi ang kanyang mga labi sa aking labi. Hinalikan niya ako. Hindi ko inasahan ang isang brusko na katulad niya ay marunong humalik ng ganon. Madiin pero maingat. Lasang ulan, lasang sigarilyo, at lasang lalaki. Hindi ko rin inakalang sa tigas ng katawan niya. Malambot din pala ang kanyang mga labi. At malambot din pala ang kanyang puso. Doon sa loob ng masikip na kubo habang rumaragasa ang ulan sa labas, nagliliyab naman kami sa loob. Nawala ang sir at driver na tawagan.
Naging dalawang lalaki na lang kami na naghahanap ng init. Ang sarap ng pakiramdam at ang kamay niyang magaspang sa makinis kong balat. Bawat haplos niya, parang kinukuryente ako. Iba pala magmahal ang sanay sa hirap. Buhos, walang tinitira. Naging habal-habal ang papag nung gabing iyon. Siya na ang nagmaneho at ako ang pasaherong nagpaubaya kung saan man niya ako dalhin. Bawat ungol namin ay sinasabayan ng kulog at kidlat. Hindi ko maipaliwanag, pero sobrang nag-e-enjoy ako sa ginagawa niya. Ang marahan niyang paghalik sa akin, ang paghaplos ng kanyang mga kamay sa aking tenga, sa aking pisngi, at sa bukana ng buhay ko. Maya-maya, inikot niya ako. Tapos, pumikit na lang ako. Nung una, mahapdi. Pero hinayaan ko na lang. Parang naging gamot ang kanyang mukha sa akin. Ang gwapo niya kasi. Tapos, ang ganda niyang pagmasdan. Yung tipong nakakagat siya sa kanyang labi habang ginagawa o nag-e-enjoy siya sa kanyang ginagawa. Ang lakas ng ingay namin, pero walang nakakarinig sa labas. Malakas lang din kasi ang ulan at ang hangin. Isa pa, wala namang ibang tao. Nasa kubo lang kami, malayo sa kabahayan. Tanging ang maliit na gasera lamang ang nagbibigay ng kunting liwanag sa amin. Kaya kitang-kita ko pa rin siya at ramdam na ramdam ko ang kanyang magaspang na katawan. Kinaumagahan, nagising ako sa yakap niya. Tumila na ang ulan. Ang tahimik ng bukid. Hinalikan niya ako sa noo bago siya bumangon para magtimpla ng kape. "Ihatid na kita, sir, sa school niyo," sabi niya habang nakangiti. "Nathan na lang," sabi ko. "Sige, Nathan." Ang sarap pakinggan. Hinatid niya ako sa quarters ko sa school. Bago ako bumaba ng motor, humirit ako. "Rocco, sa susunod ulit, ihatid mo ako, ha? Ihatid mo na rin ako. Kahit saang langit pa tayo magpunta." Ngumisi siya, ngumiti, at kinindatan ako. Nakita ko muli ang cute na cute niyang mukha. "Sige, kahit gabi-gabi pa, Nathan. Gagawin ko yun para sa'yo." Mula noon, hindi na ako natatakot ma-stranded o abutan ng ulan. Kasi alam kong may Rocco na sasalo sa akin at magpapainit ng gabi ko. Mga ka-listener, nagustuhan mo ba ang kwento natin ngayon? Nabitin ka ba? Marami pa tayong kwentong pag-uusapan. Pakihit ang subscribe button at like ang video na ito para maging updated ka sa susunod pa nating maiinit na kwento. At huwag din kalimutang mag-comment kung taga saan ka para naman may shoutout ako sa susunod nating kwento. Hanggang dito na lamang, Kuya Rex. Maraming salamat sa pagbasa sa kwento ko at sa aking naging karanasan sa isang habal-habal driver na hanggang ngayon ay hindi ko makakalimutan. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Nathan.